So yun guys, katapos lang natin gawin yung Delta brand na Airsoft rifle. So ito siya. Ang problem nito is yung semi-auto niya, nagpo-full automatic na, inayos na natin. Then yung gears niya maingay. So nung binuksan natin, nakita natin na kalug na yung isang bearing niya, kaya pinalitan na natin. So ito na siya ngayon, yung FPS niya. Ayan, check nyo. Firing 445, 443, 441, 443. Medyo lowbat na siguro yung chrono na gamit natin, kaya pumapali na yung reading niya. Pero still okay pa rin naman, 440 to 445 FPS siya. So okay na yun. Pwede na ilaro to sa Sunday. Mahabol bago man lang mag-gunban, makalaro yung mga. Once we get back to the hotel room.